Inangasan ni Japeth si Brandon Bates, parang 6'9 ang tangkad ng na-posterize vintage classic na classic ang galawan ni Stanley Pringle. Hindi pa kinakalawang mga idol, pinag-aasar ni Cstan ang referee. Pinalaga naman ni Torres ang official. Grabe ang hype sa naging laban mga idol. Pati si Scotty Thompson pinatikim ng supalpal ang big man na si Almazan. Opening ng quarter, big run para sa Ginebra pero nakadikit mga idol ang talaan sa scoring 7-8, 6 minutes ng quarter mark. Brandon Bates kinaldag ang depensa ni Cstan and gets the basket to tie the lead in 9 points. In transition, LA Tenorio connection, big slam at na-posterize si Bates. Grabe, parang hindi 6'9 yung pinosterize. Up by 5 points mga idol ang Gene Kings. Mula yan sa baby hook shot ni Cstan, 7 points so far sa game. And here comes Maliksi for his first 3-pointer sa game. Tabla sa 18 points ang talaan sa scoreboard. Pero nagkasunod ang foul na nasabit ng Gene Kings at pabalik-balik sa free throw line kaya nakuha nila ang first quarter with up by 3 points, 19-22. Ang video na to ay hatid sa inyo ng 1xBet. Habang nanonood ka ng mga laban ng basketball mapa NBA, PBA at iba pang liga ng basketball sa buong mundo, ay pwede kang tumaya dito at manalo ng limpak-limpak na papremyo. Kung gusto niyo tumaya at gumawa ng account ay i-click lang ang link na nasa comment section, gamitin ang iyong phone number or email at ilagay mo na din ang ating promo code na JLTV1X para sa mas mataas na tsansang manalo. Maaari ka ding makatanggap ng 6,000 pesos bonus sa una mong deposit via GCash o ibang cash-in method. Hindi lang sa sports pwedeng tumaya, meron ding esports at iba pang game. Paalala lang mga idol, keep it fun and gamble responsibly. Second quarter, early basket for Meralco, isolation play mula kay Chris Newsom and easy 2 points layup. Maya-maya nagkapisikalan sina Cstan at Torres na nagresulta ng foul sa Ginebra, technical foul para sa official ng Gene Kings at para kay Cstan. Inasar na lang mga idol ang referee pero napa-take over, nakatulog ang bantay ni Maverick Ahanmisi at nalibre mga idol sa low post kaya 5 ang lamang ng Ginebra. Pero anyari nakapagbigra ng Meralco Bolts at nalibre open mga idol si Chris Newsom beyond the arc to lead 1 point sa game. Grabe mga idol ang hype ng fans ng Meralco Bolts. After ng break week attack mula sa Bolts para may taas sa 4 points ang lead ng game. Parang Gulayat at David naman mga idol ang laban. Nasupal pa lang naman ni Scotty Thompson si Almazan. Yun nga lang, malaking advantage ng Meralco yung ginagawang tres ni Banquero. So far, 4 of 5 beyond the arc with triple back-to-back tres. Masyadong mainit mga idol, 16 points na sa game. Yun nga lang, nakapag-run pang Ginebra sa huling segundo ng quarter, kaya baba sa 4 points ang lead ng Bolts, 40-44, end of first half. Second half, malapit nang ma-foul trouble si Raymond Almazan. 4 personal foul na mga idol pero hindi makapaniwalang big man sa tawag ng referee. Under 7 minutes ng quarter, 6 straight points naman ang ginawa ni Cliff Hodge. 10 points lead ang lamang ng Bolts sa game. Uminit naman mga idol ang Ginebra, late run take over mode si Cstan at nagtala ng double figure sa game. Grabe yung run ng Ginebra at may pa-buzzer beater pa si Teniente sa third quarter. Pero overall ng game mga idol, 3-2 na ang record, advantage na to ng Ginebra sa game 6.